Hi guys, it's me Marvin Camila and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, I am going to teach you on how you will know if your iPhone or your iOS device is authentic or original. Dahil guys, sa panahon natin ngayon, maraming nagsisilabasang cloned or fake na iPhone. In fact, hindi lang mga iPhone, maging ang mga smartphone na din. So sa video na ito ay i-check natin itong aking iPhone 4 na nabili ko sa Shopee kung original nga ba ito. By the way guys, kung hindi nyo pa napapanood yung unboxing and review ko about dito sa iPhone 4 na ito, ilalagay ko na lang sa description box yung link ng video na yon. Bago ang lahat guys, pasensya na kayo kung sa video na ito ay hindi ako magpapakita on cam because of some reasons. Anyways, without any further ado, let's get started. So una guys, ang kailangan nyong gawin ay pumunta kayo sa inyong Google Chrome, Safari or any browser na meron kayo. And isearch nyo lang doon ang checkcoverage.apple.com. And i-click nyo lang yung result. At after nun ay dadalhin kayo dito sa website ng Apple Company na kung saan pwede mong i-check kung original nga ba yung iyong iPhone. Ang kailangan mo lang gawin ay i-enter yung serial number ng iyong iOS device. So paano mo malalaman kung nasaan yung serial number? Pumunta lang kayo guys sa settings ng inyong iPhone. I-click nyo lang yung general setting, i-click nyo yung about, and lastly, find the serial number of your iPhone. Kapag nahanap nyo na ang serial number, i-type nyo lang yung serial number ng iPhone nyo doon sa box na may nakalagay na enter your serial number. And after that, i-enter nyo yung code para ma-verify and i-click nyo yung continue. And ayan, lalabas na yung result kung nakaregister nga ba yung inyong iPhone kay Apple Company. Kapag valid ang nakalagay, ibig sabihin, original ang inyong iPhone. At kung invalid naman ang nakalagay, it means na cloned or fake ang inyong iPhone. That's all for today's video guys, at sana nakatulong ang video na to sa iyo. And kung nakatulong ang video na to sa iyo, wag mong kakalimutang mag-give ng thumbs up, comments, and please share mo na din ang video na to sa mga kaibigan mo para makatulong ka sa iba. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please just click that subscribe button below and of course that bell button beside para laging updated whenever I upload a new video.